Yo, what's up guys? What's up mga daddies? What's up mga babies? At nagbabalik po ang Batang Makulit. Pero ang Batang Makulit di po natin siya kasama ngayon dahil mahalaga at importante po ang pag-uusapan natin. So yun, kung bago lang po kayo sa aming channel, don't forget to click subscribe, hit mo na rin yung bell para mas updated ka sa mga bagong videos ng Batang Makulit. Like and follow na lang din po nating Facebook page, Baby Francesca Vlogs. So and for today's video mga daddies, pag-usapan natin yung lungsod na namamahagi ng cash allowance para sa mga PWD at solo parents. So yun, umpisahan natin. So yun mga daddy, sinimulan na po kahapon ng Manila Department of Social Welfare or MDSW ang muling pamamahagi natin ng cash allowance para sa persons with disabilities or PWDs at solo parents ng lungsod ng Maynila. Maliit na kaparaanan lamang po natin ito ng pagtitiyak na kahit papano ay may pantustos ang PWDs at solo parents sa lungsod kada buwan. Bukod po sa ating mga senior citizen. So ibig sabihin mga daddies, hindi lang po mga senior citizen ang nababahagian ng cash allowance mula sa lungsod. Batay sa City Ordinance 8565, ang pamahalaang lungsod ng Maynila ay nakatakdang magbigay ng 500 pesos monthly allowance para sa senior citizen, solo parents at persons with disabilities, or mas kilala po sa tawag nila na monthly monetary allowance. So ang matatanggap po na halaga ninyo is nagkakahalaga po ng 3,000 pesos mula ito sa buwan ng January hanggang June 2021. So para malaman po ninyo yung schedule ninyo mga daddies, pwede kayo sumangguni sa inyong barangay, or kung meron po silang Facebook page at nag-a-update po sila regarding sa ganitong kaganapan, pwede nyo pong i-check doon. Katulad po neto. So yan, from Barangay 214 Zone 20, District 2 Manila. So nagbigay sila ng schedule para sa solo parents and PWDs nila. So based dyan sa schedule nila is tomorrow June 24, magi-start na yung pamamahagi sa barangay na yan. So may designated lugar din ng pagkukunan. So magkaiba yung sa solo parent at yung PWD. So bali hindi rin kayo basta-basta pupunta dahil may listahan po sila na ibababa kung anong oras at kung sino-sino po yung kukuha ng araw na yon. So yun mga daddies, ang napakagandang balita para sa mga taga lungsod na Maynila na PWDs at solo parents beneficiaries. So kung kayo po ay kukuha at mag-claim na ng inyong cash allowance, magsuot ng face mask at face shield. Huwag din kalimutan magdala ng sariling ballpen at alcohol. So yun lang for today mga daddies. Hope na nakapagbigay ako ng konting ideas regarding sa cash allowance ng mga PWDs at solo parents sa lungsod ng Maynila. So yun, kung nagustuhan nyo itong video na to, like, share, and comment po, and don't forget to click subscribe, hit mo na rin yung bell para mas updated ka sa mga bagong videos ng Batang Makulit. Like and follow na lang din po nating Facebook page, Baby Francesca Vlogs.